Mag-shopping haul ulit tayo. About naman to sa mga sapatos na legit branded sports shoes. Kahapon, pumunta ako sa isang shopping mall na sabi nila on sale daw sila. So, pinuntahan ko siya kahapon at tinignan ko ano yung mga available stocks nila na on sale. So, ngayon, papakita ko sa inyo kung ano yung nabili ko. First of all, papakita ko sa inyo shoes. Ito, Nike. Bili ito sa akin ng aking amo. So, doon din siya binili. So, papakita ko sa inyo kung anong klaseng shoes ang binili niya sa akin. So, nakita nyo. Nike. Yan. Gamit ko na siya isang beses. Sa Nike, Epic React Flying Knit, whatever. Talagang ano niya. Nakita ko nga rin siya dun sa shopping mall nung kahapon. Nung pumunta ako naman, meron din pala dun. So, ang legit. Branded talaga siya. Nagaan. Sa una, masakit talaga sa paa. Kasi bago pa. Siguro masasanay din ako. Ano na yung paa ko. Nagkaroon ako ng blister. Dahil nga, siguro masyadong masakit siya dito sa may kitat siya. So, yan. Diba? Ganda. Pang-jogging, walking. Ano naman. Like yan. Ito naman, isa. Yan yung kanyang name. Yan. Meron silang application kung gusto nyo i-visit. Tadang! Yan. Adidas naman to. Nakikita mo. Pulse Boost HD. Box. May unboxing na to. Hindi na unbox. Kasi binuksan ko na siya. So, ganun. Okay. Kita ko sa kanya yung model niya. Nagandahan ako sa style niya. Nakita nyo, yung kanyang parang tela. Tapos makapal yung kanyang, diba? Tingnan yung niya. Tela niya. Salt.
kulay gray. Kulay niya ay Pulse Boost HD. Pa-running din siya. Ayan. Talaga, ganda. Ganda pang takbo. Komportable siya sa paa. Sinukat ko nga kasi siya. Yan. May pagbibigyan ako nito eh. Kaya ako siya binili. So, siguro hindi na siya surprise. Surprise sana siya. Kaya hindi na siya surprise. Kasi pinilag ko na siya. Yan. Diba? Ano siya? 50% off. So, nabili ko lang siya ng $100. So, ang original price niya mga nasa 200 plus ganun. So, yung itong shoes naman na to, yung sa akin, yung Nike, nakita ko yung price niya. Mga nasa mga ganun din, mga $115 naman. Yung ko, mas ano yata yung price ng Adidas kaysa sa Nike. Pero halos pareho lang naman din sila ng gandang quality. Diba? Yan. Magaan, pareho lang naman din magaan. Yan. Hope enjoy kayo sa pagpanood sa aking shoe sports haul, shopping haul ever, kung anong tawag nyo dyan. Thanks guys for watching. Kung nagustuhan nyo, pakibigyan ako ng like, saka comment kayo down below kung ano yung mga gusto nyong suggestion na pwede kong gawin or puntahan na shopping mo shopping kahit anong mga branded bags or shoes or any branded na clothes, just let me know. Thanks guys for watching, at kung sino pang hindi nakapag-subscribe, please subscribe to my YouTube channel and click the bell for notification. And thanks guys. Hope to see you next time. Bye.